tabang wala dyan ang mga sakay na biyo pa. Turing, turing wala na. Pwede pa. Ipang lang yun ka. Nung nasuong juba na. Tator ka. Siya, pare ako ba? Ay, pa, nasun niya magputak mo. Kaya siya po, siya lagi kapang wame ko na na. Oh, nang nasinig ka ni Kap, ako bakong tao siya. Ako, ipapata, si Kari Ginong ka, ipatahayo siya, pare. Oh, nang nagkapang na pali pa pali lang ng gulguli pa, hay pa magulpul, hay ba lang naman siya. Asi tunga wala ilaw lang na pato na lerong ba? At sa tunga wala ikuko na pato na lerong ba doon? Nahanagay mo nung magamsa na misinawa na tawag ko na mabubuhan lagi hay na iyon ang tunga law na pali mo sila pa. At sa tunga mo kawin na? Kung tunga na pato ba yan? Mag-ikot si tunga mo kawin pa. Ay, gipore ilang naman siya nahanagay. Gol-gori ko pa po ilang naman siya siya tunga mo parang nilalang hamil na doon. Aduna hakiki pari hawna na pingna phale aduna asina thumi habni ko aduna sonda law no phale sina asal thumi habni ko adu di taibang gabi na kai na pala ko habni ko aduga ipa na sundi mo na bhakta adu mo ngale de hawa se kita thoi pumai na kari ko ni pari hawa ta habni pada na pari na si thoi mo pumai sini Sino yan natin ay hiyay kung gawin niya po. Nahamagay pa niya pali pa pwede lang naman siya. Pali mo kaya siya. Saling sa pangulang di. O wala pa ito ng kalami. At nang nasidap di. Ako napalitan ako. Saling sa pangulang. Kung sinong sana po siya. Kung diyan tinanapahan na ba yung naman ka. Napali na kung sinong tuwan bali niya pa. Para ako ba doon eh. Pagi po yung nagdagol. Gori mabon po na rin pa. Pari imong sinsay. Higi mapuwala ka niya, hindi magpuwala ka ni wata, paano pala ka na hagod ng liga ko? Opo, para pala kay ko, bagiso. Ano po? Ayaw ako. Napali na tapos sumagay ko sumantira ng drama. Nung sumot na. Okay, sabi lagi, nung sila, kami sugay, iyo to, nagkakasumantira rin ako. Tawag tayo kang pangasi. Hawa sa awalo, ipaadahan ko, matungkol mo na pukit niya, ulong tao mo ba? Sese, ipaada, pinabata rin sila sa yami, tiyan mo sila mo sinabi. Ay, ano kayo pa? Apa naman si pinabata rin sila, sinabari, hindi mamamanting na sa diyo ko pa. Ay, wawa. Kasi apa na pinabata rin sila, sinabari, haway na loy na puto na sa labadi. Apa na pali na pwede na ng gurguri, paano magkalpuhay, di ba lang naman si sining-sikap sa rin, tapang lihuro na ito na sila ako sila sila hihiyahin ko na halamagin na si halamagin na talaga sila ako na sila iba nagi saling sa pumay na talaga sila ngayon so nga wata pa na pandalang ng haibado o huro ko apa o lagi pa pari hapa ipari hawa na mo uro mo nang ipari ko tinatulong ko sa tulong maring mapawa na ipari hawa hawa na lang si pari kayo nagilapano lagi na karikol magitoke namukupi pa rin na karikol magitoke habi pa daw kahayo ni Hamo Pari Apo! Nasi ko lang ay pala namin nasana kayo na pari na hayawa tumagagpirat na mahay na wato na lagi Apo! Nasi ko lang namin Patuloy bagi ko lo hitat na mayadri Palimi bagi ko lo hitat na mayadri po Nabari na patuloy minil pali Paling minil pali Nabari duwan ubigin ko po Ipo Ipo nga Nabahali mo po may balibdi Hudong lathabi Taloy ni Hadra Hudong lathabi Lisile ni Kawira pa Napahali ko na yung minili na
Shaddai, let me hide the numbers and real hide the going here. Pari, itaw sana namido sano nga matade sa amin na lang luma sana tinaramin yung hawa nagdiing matado na pisang kinalay hawnirido hawag kinakipagi pare mato parang ito pungi muli mga parang ito pataw na para pare na mukaw rito ito na martidin ito na samumay kanti hayro ipamutaro na Pari Hawaii, Hawaii, iparang ang pugilaw ito. Sabi ko na masyayamin, kapari ay muna ng puti. Masina pari, kapari ng puti. Matulay tihiwadi, palilay tihiwadi pa. Napay-pay na kinapili pa. Aba, ayaw. Masih apa mana pun begini, napari nak pilih napari awak dah jadi apa? Ayo apa? Ini lebih sigi mai dah. Di mana pilih apa? Di mana pilih mana? Aku ini dalam sambil apa? Seperti itu apa? Tadi hari awak pilih apa? Aku kerana itu apa? Sesuatu apa? Jadi macam ni baat tadi kata wajah sesipa hai kata. Wow, orang tahu sih bagi orang. Apa yang masing-masing ada di kubri apa? Saya macam ni bernilai mudah apa lagi tadi nak apa? Macam ni wajah pada apa? Kau bi hai belai ni dengan papa kecil pari hawa. Aduna, nama lain puri mana wajah pada ini papa ni pari hawa. Pada apa? Napa Israel ada kerana hanya pas hawa. Apa yang lawai kolin dah tu pilu koye tu ini saya suki yang ये लाभ ही मत मारे पारी हवा अपन अपन इसलिए बा चलो चलो पास का साबिर बा आई क्यों अपन हाय बा ले बुथो अपन ना आगे लाइन रात्रि ना का बा लंसन के थे हाय वो करा जो इधर मुद्दम ये तो कोल तो ये लाई भरे मैं हमारा विवेक दे डोंगा अपदासी ना कोई लाई भर को तो अपन से लगे आई ना करा है तब का डोंगा सी का पहले तो पास आ रहे ए मां कौन सभी Ibu polisi tahu ibu kau ini sendiri. Oh imam, oh sambil. Masih. Masih ini imam polisi makhonji ke hari ini masih matuh ya hari. Makhonji ke hari ini masih matuh ya hari ini tu dia tu kau tu ni imam. Pulang oleh sini, imam pun sambil dalam ini napari nak kuat arbadi, ia wafikan siapa kuiu, paling. Imam ibu apari madu amba, pari nak imam hai nak kau pada, imam ke kondan tu mau ke tu yung babu pemetu pari Namu kana po pono Kana me mami kari kari ana me ba nung tu paso pada jate sieno tamune ana ba napari ko ko padhaugi hudu na thabe koi napari mo pi pale me baadi hudu na thabe sile me koi napari ke meri tamun hudu sana makana na sanure Lawan aku di bawah hal lagi hati apa ni? Oh ima, ay
cái điều này bị phi phi mà hắn nó cái con nào sợ rồi ông Ay kita nama ini warna pada ông cái điều này tôi đi mà ini lo le dah kali kami. cái con nào sợ rồi ông cái điều này mà Saya nampak ya. mặc sẵn mang cái sự này nó ta đi sẽ ê xin số một đồng này mà cái con này bị khai thác hàng xin là bằng sắp có cái đồ gì giàu vậy mà 그리고 더우시나 거기 고르고리도 레이바 사나본 상지고 눈빛이 그로시에 쑥쑥 나오나 씨바 아시디 코닝 달데라 이랬다나 카라 마양 감바 마미 카디 카이레도 아니면 마미 시데 누가 찾는 시데 아니마 레이바 시나 수마던데 니가 레이비나 땅을 티나 방가탄다 때리 시나이 마다타 시파 방가 또니가 방가탄다 니에나바 Tausin kaya kami manasinaw do diyaw ni ma'am. Jauh ini warna pada nama ini. Matang sila kaya silaw sa di mamangay daw. Eko di mayang maro na pekot na hebra kaya kami bar masinaw do ma'am. Yata masumapangay daw mama mapamasin na yung ina ba nungay daw mo na tawala mi do mata masih matuli na. Yan pa daw tawa yung ina ba kami na nungay daw mo do katalaga. Kaya ano sila siya hay na suna kaya kasi na po si dere masih daw kami ang mamangay daw manati hay na hay biro ba hay na masih kasi kung sa liwa iba iba na pinili ko ang sinasiyo naman tali kasi lagi yalaw ka tayo Imani bicara lagu naman tidak nak pilih bukan pilih mana pada nak buat. nga nga ito na pilih nga ito suot ka may so ayaw sabi ko kuwi lupi may sasoy ba kayo huwi kayo alin mo Pucuk colok dulu macam. akan lang mo may sasoy kayo bigay may sasoy niya bro lupa niya soy lo kayo lupa sa tingin iskalag na niya lupa sa niya soy niya bro lupa sa niya soy Mas, naman kita. Kung yung minibon sini pasapay mga talayran eh. Lupa sa pidya so iba't ibang pagtama. Uy mo! Na sinapari na pino na tayo sa gas na yami ang yakina na apel din na tinaran. Yabi na po ima. Nama bali mai jangan kasi. Inari cuma nak bori kuning kumpulan ni sila iba mapali mamumpa na mamazangkay na daba mamakay na daba wala sa lupot sino sa wala sa no ay na wata pa daba sumana wata pa na pano wala sa lupot pani. Uy mo, ano na ima? Kuy na kau huli ay ko. Aho! Amatam kuy na tado ay ko na waraw. Ano mo bisa siya dyan sa Napare ke sering dapat kerja video ni mah. Library. Woi mah kasih napare na. Palini mah macam mana? Ayah kamu pernah panggil sibuna. Palini mah isu proses asyik pergi sibuna. Lambat gor-gori par kobelang dalam kobelang kata ini bah. Palini mah kaya si yelang unjang iwandana. Mas siapa ko kaya yarong ganito. Ayun kaya asu. Ejil lenda satana salong mathiyan mahi barong asa atang ko kaya yarong ganito si ima isa kinadana napari pa mo por na asu phange ima isu por na sile yon ke sila balay ke phangam pala por na sila basilo na Posit sa phanna silo ma kai na leida na kun sai sa ro ma ta pa na pa na ta bhai ro ko hero isre ma na si ri ma pi na bani ma thak ye lai bung na khan ya
Apa yang mana karim bertanya lagi mana kiri kau kau di tangki. Eh, kenapa dia po? Ay di tangki, penanta tu nak pergi. Eh po! Kasama pa rin naman ulit po. Ay, lupa na ka na ba ko lagi? Karawa pa tapat eh. Eh, kenapa kau berhenti eh po? Ay, sir! Eh po! Sir! Eh po! Sir! Tinggal lebih yang lagi kudung boleh labai po. Sir! Eh po! Kasi mandre mo. Eh, mandu ini po, sumpah saya. Eh po! Tinggal lebih yang lagi kudung eh po. Ay, sir! Kasi mandre sa ako. Eh, tak boleh po. Ay, sir! Kasih sudah ibu. Tinggal lebih yang lagi tahu sih kambing ibu. Eh, asila na ini, sir. Eh po! Michelle, Eh po! magsubili na po kayo ni. Pwede hindi tayo sa lumaki. Tara, mabulangin sa iyong yaran sa chakra sa akin, sir. Eh, gitu ya, dia ramai kurang dari dia apa ni? Tahu. Nang ikulang na rito, mawalaw ka. Eh, gitu ya, terdiri po. Ay, ikaw na masukul na rito, yaw lang ang piyon eh. Eh, ramai kurang dari tadi bola kamu lagi tahu itu lagi ibu kamu ya. Nang napila mo sila mo kayo ni, muto na sa akin. Sayo tayo, ay nadayo ni. Tayo tayo, oh tayo tayo, ay nadayo ni. Tayo tayo, awa tayo. Tayo tayo, ay nadayo ni. Tayo tayo, awa tayo. Tayo tayo, ay nadayo ni. Tayo tayo, awa tayo.
sa phone isa. Luy na sabi ang rebo. Nagpapang talikit sa bukang. Isa na kagawa niya halaga. Napamay na side ipigay. Ipiyoy mo. Nabuti magkali. Kaya ipigay sa. Sa kami. Kung sweet na isa. Tawag! Grabe! Tawag na ito. lamay khulundare se udi phure nuna abida taana na khulundare da taale hadra wakala ido ai no mun nahi mo bana matu we ya mo so mata yoro de se ai khulundare ke sara isa lagi sa thake sa kai kai me thake sa
Aduh, si mulai dah anak kecil. ไม่ไม่ก็ควงไก่ดู Eh, Pong. Jangan natakan mo, Pong. Sir, Eh, Pong. na pumandi karang rehenan na. Sana ba Kristo yung ganat bahuro re. Sana ba karapiyo rin siya. Eh, saan nabibis play day mo? Pwede. Ako rin pabay pa yung mga rin mo. Kamali maharaw, wagi. Mas tataw na. Sabi, sita sabi, may biro yaw eh. Kamu na sway na lera sabi. Eh, di mo mo nagipila ba yaw eh. Eh, mga nagilapi yun eh. Kung ano nagilapi yun. Otoro. Otoro. Pas sekarang deh. Kami ikaw ba eh. Sita sabi man ba eh. Kasi kupat ang talo. Mga kudarani, nangyahoti niya kami. Sana tagabalay, kabutong biwas ka kami mo. Eh, Pong. Kau deh, kau deh, hei. Hei, kau deh. Ah, sekarang, sekarang, sekarang. Ibung sekarang. What's up? Eh, Pong. Isa lagi kali may usidi. Ako kami akalita. Eh, kan mani. Asa! Eh, Pong. Napumadi. Kalay may umawa sidi. Manasa na isan, manasa si isan. Eh, ay di nga mo eh, na may kulong tiri kasaway ko. Ay di ay matuna talaga na ako manasa pa ng isan. Eh, ay di nga mo eh. Ay, sa nyo naman tagadi. Pinakta na ito na nalamang sugat po sa ito na manasa ito. Eh, gamay, ay di nga mo. O Marina bagi. Lupa yung crazy ng Marina. Yung kapaloy na nata. Si Hayen ang mukha si ko. Hey, sir! Eh, Pong. Manasa si isan. Eh, gamay, eh, Pong. Sigong nasa kaya labi, sigong nasa kaya labi, sigong sa kaya labi, laga sumada, sigong nasa kaya labi, laga kamera, ako'y mag-ibiyang na, lahat na bumayi, ako'y mag-ibiyang na, lahat na bumayi, laga sa kaya Mana sasesin? Apa, may tayo ito. Kailangan ako, busita daw na niya pasbo. Oo, apa. Epa. Di ba ako ko ang nagkarihan niya? Epa. Ah, Kanara sukhan na ba ipa? ah. Makuha na ako may lolo masaw. Hindi mo maalaman na niya ipa. Ah. Huwag taan, na ba ni niya pa? Ay, para po ang ipay nata. Niya pa, pula niya pa. Ano? Sini na pangya ka sila na yan na nagutata na yan. Eh, pa! Ay, kaya pa kaya pag imanong sa iyo, gano'n yata pag ibinanta na pa niya po. Hay, siya nila.
Sige, sa'yo yung ko sunod na mula sa itong kaya. Ay, may papasana sa akin, ay wala mapalaya ito. Ano na mundo na sa niya pa? Kali may yung ko sunod na mula sa itong kaya. Kalay mo yun din ang bahay na tanda na lupi mo na tanda na lupi. Mundo na tapi pa. Ano ko kaya ginawa na namin ginapain mo pulaw lang na pinaglutan na ano ba? Aswang na po sa dana na pupunta po nga na sobra. Apa so, nahaway nga na purang ganila ba? Apa! Napari ko ba di? Lupi hoy din na taway na si Tabayate. Ay napasana ano si Sasi ay madang yata ba? Ano ba? Ano lang nila naman ah? Mawakto ba ng boy kita ba di? Ay, dali. Ito na ang nalmusong ka po sila. Wak, puta niya pa. Ay, sana ba? Sige, papa, imapulo lang na lang. Pupunta po ba yan? pa, ay gikalay mo, apa, kaya po gikalay mo, kaya niya pa. Sase, apa? Kali-kali rin eh. Hawa na pa kayo. Pa! Sila karatuan na iba. Kapag sigura pa. Kasi ito na hanagya pa na po na. Sa nagila pa masiri na rin tundo na tama na pa. Patalay pa rin. Kaya ko pa napansin na pa na po na ukang kisya dati. Tundo na paghamang ka rin pa. Yan piyo pa. Ora. Ay, sana ba? Sila ito niya pa. Sase, hawa si hindi parang natin eh. Kutang siyang pinili mo. Sana pinang isugtan nila upang masdagkan. Kutang siyang may Kaya ipagod pa, asda kita kung taktong na lagi siya pa. Sadang nga ba masita niya itong pagin pa. Asina suloy niya pa. Asina kita kung taktong na lagi siya. Mukhang sinata niya itong pagin pa. Ay niya pa, kaya po ikay marusa niya pa. Ano di abang ini sih, ama sudah ini hari ini anak itu hawa na sudah ini. Aduh, Apa? Ano nagaya ka? Tingnan lang pinagay marong talit lang pa niya pa. Ano pita kaya ready? ay sana mir. Kaya pa. Saya naman isipan ng gulong tapos kami ko. Ano ka? Saya hawa sige na marong dali na yan sudah ipala tayo. Ay mo na nila itam niya pa. Eh hawa, Ay kaya ni. Ay mo na nila itam niya. Pida niya na pa. ay sana mir, dahil na dito ko nung napsong. Kaya pa, magi marunong mo na pre-slide na niya pa. Ahama marunong na kanin zulipani hay na kaya pa. Ani suba marunong na margin zulipani hay na zakre. Ahong suba marunong na kanan sa awang pre zulipani hay na zakre pa. Kari suba marunong na awang kaumagi zulipani hay na zakre to pa. Mga suba marunong na korong nunggo zulipani hay na zakre. Daru suba marunong na malam zulipani hay na laikre pa. Ato ganyan pa, kaya naging kumay kumdono. Ano ni, patuloy masakang gani pa rin, di masakang gani hay na haway ng pagsi kay Pamara. Kami kurawan na itong may na teknik. Namumag din ang Chris Light ang nepa. Saya pare hawa taro. Sana bi taro. Ato di nabangse. Papapas na tamo na sila bagay kanan ng sana no apaso niya na. Mamasigaro ko. At hawa nangi, parang tali na to. Hagi maju wamay ko po, kalay na ko taro. Apa? Ay di kumay ko na lang na. Maway ko po pa may hindi ko na na tayo sa dihanan ko. Apa? Ano na nabangse? Asili kanan ng unsay budget tinadala ng pagpapasigala ka pari kon may kuno ko tigaro ako para Apa? Pwede kome maro kome liro la hale pang atang napay naman ko ni karay na legal pa. Sese ko kasi mo po ni pa ko ko yung layo ito alin ba niya pa nabalas na yung layo ko ko Apa? Ang mga dia pa apa yung kuya to lang sumit na ganun to eh aja kara sabar na pa so liye di computer Apa? Pare-pare dia pas para sabi lang ang paano mo kayso kalay daw yan tama ka pare kome kuno liro ka pa. Sige, jalan mo na sa biyo. Sila tuloy ka naman sa taray sa lahat ng mga pagkasa na leche.
Ori kami kandamadi, ini kerawan macam jaga lelaki. Simulai kamu kasih koisan. Simu ibu mu, hakuyum lain tu, koyum ini pun si hipa kaman kaya. Pari kami kandamagi kami lulu beti, kuri kaya awal nama nama thona jaga lelaki. Pari kami kandamana kuri kaya awal nama thona jaga lelaki. Lamena gol gol par kaugelam nam hongol kaugelam nam khudasi. Kunsara sana besing japamuna wata patna pana idamata. Simora khoyamani aro khadore khoibi khoirabu. Kasarali lain tho. Yung din naman ano eh ko. Ito, dapat ko. Yung hirap. Okay. Mga kailang, tangkot nito sa ng pagkamanang matibay ba kayo na ito na nabirugo. Ay, ba itong kaya sila yung mga nataw sa lalagyan na matapag namin para masinang layuan na naman. Tangkot nito sa ng pagkamanang ino sinaraga. Kanagumang isaw lang na ito na hay, di ba? Tapos na hinang maruwa si Walaw na pipa ni siya na kaya na sa amin naraga. Masa masusaw na naga ko uwi ay na thambi na ano. Tapos na daw sana baka magdari nogi hiyay maruwa si Walaw ay balay na lay mga tubiro nogi ay balay na lay thole na magkasara gi ay na ang pagkakamantay. Oh, kara-kara takut itu sana pak kembali nang sinabi sila ini daya ng uwan ng jero. Kenapa lagi teman? Aduh, punga, mereka logo teman ini, aku logo jadi. Nah itu logo jadi, punga mereka pipa ini depan ini logo teman ini. Aduh, lagi suka lagi yang lagi tu kita makan pada hari je, raga. Ibu roi baga, masa lagi baga roi na laga. Tanda, aywa haya nang bunas siya nga sinang kumuko. Pari nang iyong nata, ye khamra salai do aduga namiga hanayo Iranjit imunang namiga dawai aduga si pari mo na koy dina tabul ni sarang pakham bagi ari eno sinaba tawjin hairang waru side na de loge khali se karigi na mutano pari lupa pamera rupi pamera pamer imunang di hai zaha ko paisa lai bra phale pari lagi na sana wai bese kala pangi ure nahi singalo ko apang me duna basi pari na sana pa ma pang helo basi sine ai na de jai mahi marung hi jai asibu pari mon ko yani takai sera khaina na sami naraga tara pimu na tarama matanda na sinagi hodaga na sanagi masi hairang maru balera maru bandana ola pakum jaru dam thamum tra na puraga na pari ma thamu
보이세로 꼬파리 그러나 너희는 두덩 비고 Talo ya komen ini. 세세바리 뭐가니마 시다기리 어제 해랑마루 만나서 나빠리마 방법 보이세로고 아이나 하이도 거기 한내 예가로 가나미라 거기다 뽕이 하이가 있다 수고 그거를 이거 여기서 Ya, tengok. Lagi dia tu mana tu masih kita. 나이프레 수루바마 방법 보이세로고 됐어 Kiba, Anita, Evelyn, Lai, Puri Kiba, Ejina, Sin, Sensi, Moga, Sin, Adunasi, Lairo, Yukasi, Mako, the Pugani, Maramaduna, Chitabajana, Mo Sin, the City, Lairo, Yukusila, Lai Pugi, Pavanabu, the Pugani, Sajare, Maramaduna, Michael Kotel, Sinatara, Chanura Sin, Kiba Sin, Mo Sin, 어제 다이렉터 꼬리 파워버기 라이브 버스가 생기고 Otang gula apa? Ayah apa kita terus cara ke? Oh, 황소래 하이 나오니까 oh.